Nagyaw-yaw siya. Hello mga brad! Welcome back to my channel. And for today's video, I'm going to have an apartment tour, 2 LDK, and it means 2 rooms, 1 living, and 1 kitchen, and we also have like toilet and bath at the same time. And we have very small like balcony. Table, gitawag ni og kanang kutatsu. Actually, in winter, pwede ni siya muinit man ni siya sa ilalom. So, kung winter dire, pwede ra ni butangan nimo siya og habol. Siyang habol, musulod ka diha, init na siya. So, mura na siyang heater ba? So, kung mangaon, dili magkurog atong tiil, dili mo attract atong arthritis sa tinggugnaw. So this is also a gift. So wala ni namo gipalit. Most of our furnitures here, wala namo gipalit gihatag sa among mga friends, Japanese friends, kay dili na sila man labay og butang. So kami mamunit lang pud mi sa ilahang labay, which is really good kay mahal kay ilang mga furnitures, and this is really, it's a big help during winter. Sige, gamay rin kisa na siya. And we have 2 aquariums. Kani siyang dako. This is like really new. So, pa siya na set up sa akong manghod. First family picture. And I made this one maybe last year. This is, yes, made of wood. So, hindi pa pilit lang na nako sa din ha. So, of course, family first. And then, let's go to our very tiny people here. So, mo ni siya si Puki. Ang pinaka-kiat. Maldita ni siya mo nang kanang gi-separate siya. Kay iya man ang upawan silang, yani si Dagol, si Albi and Alba. Rice cooker, toaster. By the way guys, nindot jud kayo ang rice cooker sa Japan. Lami siya og luto. And high technology siya. And for this place, we call this one entertainment area. Tiny TV. We have Google and Apple TV, and we have 1 PS4. Actually ako rin magduwa. Japanese stoves are really expensive, so i-ani nga stove kay murag 5,000 or 6,000 siguro. Pwede niya siya, may mong oven, and pwede na po din siya, daghan kayo siya og kanang kuan, daghan og kanang
mabuhat ba? Pwede nimo i-defrost diri ang imong kanang frozen meat, and pwede ra sad ka use as oven. Pwede ra sad siya maka-bake og mga pastries o nga na. So useful guest tanan siya. And again, this is also free. So na siya freezer. So gamay na lang meat. And we also have like the lower part. Yes, that's siya. It's our CR or toilet and bath. Liguan na ugnaw ko ligo. So yes, gamay ra gud siya kayo. So, ang among CR, dili siya high-tech na CR. Regular lang siya nga CR, pero mostly ang Japanese toilet, high-tech na siya na siya muilo ni mo sa imong kuan, buret-buret. Kanang dali siya tubig mo sirit ba. Pero kani siya, wala siya anak nga natay tissue dere. And fun fact, umari mo og Japan, ayaw ninyo ilabay ang toilet paper sa trash can. Flash na siya, largo. So, tanang toilet paper i-flash siya. Dili siya parang sa ato diha sa Pinas nga muklag. Naami bathtub kay necessary kasi lang siya basta winter kay bugnaw kayo. So probably temperature during winter is about 10 degrees, and musuol na atong arthritis, so kinalan mag bath. Siya control sa heater na mo. So kung imo na siyang i-on, so 39 degrees ang tubig. Pwede rasad nimo siya kaupsan. Or kanaing ana. So kung winter, maabot siya 40. Nagyaw-yaw siya. So pwede na nimo patas anong 45 ang kainit sa tubig. So makontrol ra aron dili magkurog pod imong kamot ning panghugas. This time, wato ta sa room sa akong sister. Wala man siya diri, so nakalugar ta. Masuko na siya nga. Panan, sudlon iyang kwarto. Most Japanese doors are sliding. So, well, mo ni siya yung big room. And, ako lang gihatag sa iya ha. Siyempre, buutan ta. So, this is her workstation. Siya kaya mag-online class siya. Or mag-study siya ng Japanese. So, dire siya magtrabaho. And we also have another PSP here. So, tagsaming PSP. But actually, nanay tagiani. So, yeah. Kuya Jail, hulat-hulata lang sa iyo ang PS4 kay napa si Madam Corona. And she has couch. So, nindot sa lingkod dere ning summer, pero limot kayo gihapon. Okay. And this one is the closet. Nadin ang mga tinaguang bulawon. Nadin ang bulawon. Itong pangayon sa iya ha. Anyway, that's it for my sister's room. I-invade na ko. Time, muadto na ta sa ako ang room. So, ako ang room is smaller than my sister's room. And, wala ko'y aircon, but na ko'y fan. Pwede siya butangag ice or water. Ito ka na. Kanang mabugna-bugna po ba? Kanang itong gibati. It's my tiny closet. So,
May ragod siya. Di man ta kinahanglan og daghang kanang sinina. And this one, bags, gym bag, and some winter jackets. So na itong tabunan lang aron dili maabog. This area is my workstation area, and I do my online lessons here sa among company ni Duki. Shout out Duki. Hi. Hi Churuno. Yuko Churuno. So this is my workstation, and I do all my online lessons here for editing videos and vlogs, or sometimes I read books. Very like really sometimes, rarely, kung ma-stress lang. Nasa gawsanan kani gawas na dito sa amo ang balcony na gamay, and as you can see, kung maglingkod ko diri kani nindot kay akong view kay na ko yung mga plants. Outside pet. Muna siya si Pichan. Hi. Hi, nagpainit ka diha? Oh, nagpabugnaw di ka. Dito eh. Say hi sa vlog. Laundry area. Kani. So, kasagaran dari among wash manglaba mi. Manlaba day ko. And yan, napagay nilabhan mga media. So, po kaning washing machine libre ra gyapon eh. These are my plants. Kani siya bell pepper. Naana ni siya flower. Sumukulat lang ta sa nagpamunga niya. And then also bell flower, maybe yellow. Ang color kani siya red. And kani akong lettuce, usa na lang mabuo. And akong tomato na namunga na ba siya. So happy kisanan ko kay na ako'y mga plants here. And this is also like tomato and maybe yellow bell pepper, and nako'y alugbati kato siya. Yung nasa likod, alugbati to siya. Yeah, onion. And kani siya, interesting ni siya. Mura ni siya o sili hapon siya, pero lahi siya nga sili. Sana ilang tawag ba? Explosive chili. So, nagkulat lang ko mamunga siya, kanindot siya kay tanahon. Anyway, so mo ni amo ang gamay nga terrace or balcony. Gamay ra gyud na siya mga 2 steps, pero himuan ro gyud siyang hayhayan. The video, and I hope nag-enjoy mo sa tour sa among gamay nga payag diri sa Japan. And don't worry, family, friends, close friends, kay okay ra amo ang pagpuyo diri.
And life is normal here. Wala may lockdown for the COVID-19. Gusto lang ko mo shout out sa mga tao nga kanang ni-support sa mo ang channel. So, shout out sa akong mga gwapang iyaan. Si Auntie Maricho, si Auntie Gina, si Auntie Evelyn, sa akong mama, please stay healthy. Akong papa, akong brother, si Reggie, my sister-in-law Bingbing, Maiko nga nasa Cebu, good luck. And sa kang Ate Krishna, kang Durog, kang Ate Michelle, ug sa tanang bag-ong subscriber, kang Judith, Luigi. Limot mo ko nga Luigi. Kang Luigi, salamat kay tanan sa inyong pagsuporta sa ako ang channel or sa amo ang channel sa akong manghod. I hope nag-enjoy lang mo. Thank you so much. Don't forget to subscribe. Amping mo tanan din ha. Ayo-ayo.